critical position where you know development could be sustained. Bishop Iniguez, um, I'm just going to take off from where Manny said. No, um, the president says, okay, we're going to get rid of the PDAF of Congress and of the Senate, but. Yung sa akin eh, huwag niyo namang galawin dahil kailangan na kailangan ko yan para sa social development fund ko eh. Okay na yon <laughs> alam mo, ang, uh, ang mga reaksyon <laughs> uh -huh. ng mga nasa gobyerno ngayon, uh -huh. masyadong mabababaw eh. okay Siguro talagang we should really go into the truth okay. and see what is that systemic uh, uh -huh. corruption. At yun yung ating talagang bigyan ng uh, karampatang pag-aaral uh -huh. and solution. Yung lamsam yun na uh, bishop eh, yung bibigyan ka ng 500 million, bigyan ka ng 70 million or 200 million, kayo na bahala kung paano nyo gagastusin what how would any Yung nga, love of money is the the root of evil eh so yeah. if, but if you don't love money walang problema but the fact that you're given 500 million and it is in your discretion siguro I don't know maybe there is there is a way to so that is a fact that is now being brought to us and I think we are actually studying it, no? Siguro hindi natin payagan yung lump sum, pero no? siguro ano? Hindi natin papayagan, no? And in all, based, based in all, on our experience, yes. on the national experience, I think really hindi natin dapat payagan. Kasi sa siguro sa karanas, karanasan niyo, ang tao ang tao ho ay may level of temptation eh. Siguro isang tao limang piso hindi makakaya, one hundred pesos hindi hmm. na nakawin, limang libo baka mag-iisip na ng konti. <laughs> <laughs> we we all have a certain level that of was, alam niyo uh, po 'yan siguro sa karanasan ninyo, no? We that. all have different levels of of temptation eh. And then at a certain point, it becomes a tipping point where we start to really you know, dilidaling and equivocating. Ano tingin po niyo? Tama 'yon, no? At uh, dito sa nangyayari, what we see is that the temptation has really become so strong. Uh Oo. -oh. No? And uh, Many have actually given in to the that temptation. That's why we have this sad situation of our republic, of our society. Uh, if I may quickly yeah. add to uh, what uh, the good bishop has mentioned, merum demande, okay, you know, demand for this kind of uh, public mm. funds, no, to be uh, channeled to, you know, uh, to, their, to the needs of their constituents. Okay. So instead, Namaging universal, for example. yung mga medical assistants, nagiging it has to be course through a congressman or through a senator uh -huh. na nagiging yun know, na patronage uh -huh. politics uh -huh. nagdedeteriorate uh -huh. no but uh siguro if uh we restructure it in such a way that uh, it's line item by uh -huh. like line item and then kitang-kita mo uh, transparent, transparent kitang-kita no? mo talaga At hindi lang yun eric kung oh. talagang pina-penalize yung mga hmm. gumagawa ng kalokohan. Oh. Because pag pinapenalize sila, I don't think, uh, who wants, I think even Janet Napoles now would not, you know, would not want uh, to be in the position where she is now. Oh. You know, she's probably better off having just one house rather than having 31 houses. Uh -huh. palagay mo, Ferdy, si Janet Lim Napoles, magsasabi ba ng lahat? I Idadamay ba niya lahat? Kasi tingin ko, He, she knows too much or pipiliin lang niya yung mga idadawit niya yun nga ang aking uh, kinakaba dahil uh, tanong una bakit siya sumuko sa pangulo o baka may selective memory siya pagkatapos mag-usap yun nga ano kaya ang ano kaya ang deal dito kung meron man uh, at uh, bakit tila masyado naman yata yatang uh, Uh, VIP treatment yung binibigay ano. Uh, so merong danger sabi nga ng mga iba na baka naman na uh, na coach na si Janet Lim Napoles kung ano lang yung mga rereveil niya. And uh, hindi pa nga natin alam kung uh mag, nga si Janet Lim Napoles remember na ang ang kaso lang niya ngayon ay illegal detention Correct. hindi ito plunder oh, ayan ang problema oh, ta uh, kinastigo ni Noynoy yung NBI and because of that nagresign si uh, Nonatus Rojas. samantalang itong si Nonatus ang talaga nagpo ng tight uh, case against uh, Napoles paano ngayon kung ang papalit kay uh, Nonatus ay, uh, hindi ko naman uh, sinasabi na mangyayari pero posible na magfa ng mga kaso na designed to lose mm. at pagkatapos ay uh, hi maaabsuelto si Napoles and then uh, she will uh, no longer be uh, prosecuted uh, after that because she will already be protected against double jeopardy. Okay. So may mga ganitong punto at mga ganitong pananaw na nakakalimutan. Okay. Dapat kasi bilang mga citizens Uh, una mag-aral tayo ng batas, mag-aral tayo okay. ng, ng uh, budgeting process, para hindi tayo banat ng banat, baka mapahamak lang ating bansa pag uh, hindi natin alam kung saan pupunta baka matulad tayo sa Egypt. Two short questions. kinakabahan ba ang ating mga politiko na baka lumabas yung parang black book ni Janet Napoles dahil nakasulat lahat ng pangalan sa palagay mo? Palagay ko maraming kinakabahan. Pero, <laughs> kinakabahan sila dahil nakasulat sila lahat doon? Uh, pero hindi naman siguro lahat. Kasi meron din mga matitino na mga senador, matitino na congressman. Okay. Uh, so... Palagay ko lahat ng mga may ginawang masama kinakabahan pero okay. uh, I still believe na para isalba ang hambaw nakakita ka ng daga sa isang bahay huwag mo sunugin yung bahay para habulin sinasabi yung daga? sinasabi ni Atty. Mm -hmm. makalintal i-abolish na raw yung okay. Senate at House of Representatives mm -hmm. tama ba yan we will destroy our democracy because of this money uh, oh? are we scared to run uh, to, to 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 try to dig up these 82 other foundations and find out where the web of corruption and network uh, eventually will lead us or let's just focus on the eight and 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 think that uh, there is a bigger web here because where this may go will have uh, gigantic proportions and it may even amputate the foundation of our very governance uh, hanggang walo na lang ba tayo dahil nakaka, nakakatakot na malaman kung saan-saan ito pupunta Well, definitely, this is a challenge, ano, you know, okay. to our uh, democratic and legal institutions. Oh. But uh, also, this is a challenge to the legal profession, okay. no? Uh, dahil yung mga ordinaryong uh, mamamayan hindi na nila alam yung process, yung how to get about, uh, you oh. know, uh, prosecuting and recovering public funds. Pero yung pero yung pangkaraniwang tao, yung nagbarcha yeah. sa Luneta, handa ba nating tanganan, madiskubre, kung hanggang saan aabot ang katotohanan? At handa ba nating ganap na makanta, makamtan ang, ang katarungan? Are we ready to, to to handle the truth, so to speak, wherever it leads us? At the end of the day, uh, Eric, oh. I think uh, sila ang magdedetermine okay. kung ano ang direksyon na tutunguan ng ating sambayanan. Okay. Uh, because uh, with their support, and uh, with those who are already clamoring for change, no? oh. yung mga nasa luneta, I think these are the... Uh, you know uh, citizen leaders correct no? uh -huh. and uh, if all of these citizen leaders will uh, get support mm -hmm. from their respective communities to pursue you know what they have started uh -huh. to the very end uh -huh. that is the prosecution you know penalizing uh -huh. and the recovery of public funds mm -hmm. then a president will be you know would have been made and uh, in doing mm -hmm. so no palagay ko yung ibang mga aspects na dapat pa nating gawin to cleanse the government to uh, advance ethical leadership and good governance will surely follow. I don't want to second guess what the president will do. What anong dating sa iyo o ng mga tao sa Luneta kung sabihin niyang, yung sa akin exempt yun na lang kasi I need this to be able to to expand and to help so many people. H how do you read that? Well, uh, ako uh, sa aking pagbabasa no. Or do we give political him the power or do we give him the government. benefit of the doubt? Uh, <laughs> ang isang uh, liderato kailangan merong power of the person. Eh. Correct, no? Because uh, if you are a president, you could you, you know when you uh, say uh, adopt a policy or pursue uh, a okay, uh, leadership direction, kailangan mo ng resources. Eh. Correct. Uh, so, kaya binoto natin siya partly because we trust him. Okay. No? Ayan ang basihan ng mga voters. Yes, yes, uh, uh. So, I guess uh, as long as uh, he does things right, as you know as far as we know it through a uh, you know a semblance of transparency then i think that's okay but there has to be transparency we should see concrete results you know and uh, there should be accountability okay. pero kung ibibigay mo yan sa magnanakaw na presidente o magnanakaw no, na mambabatas no meron na mayroong established uh record you know, record of poverty then i think kahit na isang sentimo wag mo ipagkakatiwala pero pero you know, pag gano'n na gagawin natin, dapat uniform ito in all the branches of government. Yeah. Uh, I oh, believe so, yeah. Oh, okay. But the transparency, I think, should be universal. Correct. It should accountability be. Oh. should yes. be universal. Oh. But uh, there should be, our structure should also be, you know, defined in such a way that it will support these oh. levels of transparency Correct. and accountability that, uh, you know, the people desire. Okay. Bishop, uh, the Church sees poverty eyeball to eyeball. Mm -hmm. When you see poverty, you see the eyes of the marginalized, yung gae, eh, mahirap silang nakawan dahil nasa konsyensya mo yan eh. Gagamitin ko yung salita ni Presidente Pinoy, saan sila humuhugot <laughs> ng na nagawin ng mga ganito? At bakit nila nagagawa? Eh hindi naman sila nagugutom, nasa kapangyarihan naman sila. Tapos ito yung mga taong tuwing halalan ay tumatayo sila tapos nangangako sila para lang mailuklok sa kapangyarihan. Pagkatapos eh, pagkatapos manalo eh sabi nga nila habang kumakandidato kayo ang boss ko. Pagkatapos na nilang manalo eh kami na ang boss nyo. Uh, human nature, how do you explain that? Yeah, that is uh, what we call the sinful situation. So uh, in religion, we accept that uh, The plan of God for us was destroyed because of sin. Mm -hmm. And that sin is that, uh, uh, that the values are oh. destroyed, oh. Now, the proper values are destroyed. And because of that, we are now capable of doing all of those things which uh, apparently are uh, unbelievable, okay. but which we see now uh, are taking place. Do these people even, when they stand up before the stage, do, do they even see them as individuals, as human beings, or do they see them as just political fathers for their own personal ambitions and uh, for their own uh, personal advantage? Yeah, that's part of the human value, no? the way we consider, the way we value others, especially when you are in uh, such a position where you are supposed to be a servant of the people. Yes, you no, know, a distortion. Of uh, the value that you should be giving to those you are supposed to serve. Uh, that, of course, it spells out the way you carry out your office. So, therefore, they are making deals with the devil and they're not mm -hmm. making deals with the. Uh, we can say that. With their, huh? with, with their sovereign constituency. We can say that. And they have no business being in government. That's right. That's right. Isn't it ba? nakakalungkot naman kung gano'n ang ating mga leader at ang ating mga ibinoboto. Yun ngayon ang challenge sa atin, no? And I think that is a way of uh, uh, really forming our people into a real democracy. Paano pa pag sinasabi sa inyong, sa pangalan ng aking mga uh, magulang, eh, ipinapangako ko sa inyong hindi ako magnanakaw. Eh, Lalo mas dapat paniwalaan natin siguro, no? <laughs> sa pala sasalagin niyo eh, ay ako po 'yung nagtatanong lamang, ano <laughs> hindi ba dahil kasi dapat uh, lahat ng ating uh, itinatahak na daan ay eh, dapat matuwid nasa tama D at kung mali naman ang sistema at matagal nang umiiral ay eh, dapat ibinabago hindi ba eh, right. pag hindi mo binabago ang ibig sabihin ay ano kinokonsente mo, mo. <laughs> ibig sabihin kapatas ka or kasabwat ka sa yes. <laughs> sa <right. laughs> katiwalian <laughs> parang ganoon ang lumalabas ano mm. Eh di paano na yung pangako natin sa magulang natin? Ang nakakalungkot pa dito, uh, mga kasama, ay nakakalimutan na yung mga ibang shenanigans dahil dito sa na-police controversy na ito na talagang pina-play up ng media. Oh. Nakalimutan na yung so-called extortion attempt sa MRT okay. involving no less than the presidential sister, sister. Okay. Uh, allegedly. Nakalimutan na yung... Uh, pagpapasa ng Maynilad, Manila Water at Meralco ng kanilang income tax sa mga consumers. Okay. Nakalimutan na yung pag invest ng napakalaking pera ng GSIS sa isang kasino. Okay. Nakalimutan na yung pag increase ng SSS ng premium. Okay. Nakalimutan na yung pag increase ng presyo ng gasolina, tubig, LPG, toll fees, MRT, 30, LRT fares. E eto tatanong ko sa iyo. May mga taong nagsasabi, at this will be in a way a second question to you, saan bang mas malaking usapin? Etong nangyari sa 10 billion o baka pag nagising tayo bangalawa at talagang ma-discover natin ay baka mas malaki pa talaga sa 10 billion ang nangyaring nakawan ano sanang mas maging mas mag, mas mahalaga sa sambayanan?